Hi guys! It's me, Sweet Bicolana. So, ngayong araw na to, naisipan ko na i-sterilize yung mga gamit sa kusina. Lalong-lalo na yung mga chopstick, yung kutsara, mga tinidor, tapos yung bowl na ginagamit pag kumakain. Kasi, para iwas din sa sakit. Yun. Kasi nga, 'di ba, may kasabihan, health is wealth. 'Di ba? Kaya kailangan nating maging malinis, lalong-lalo na sa mga gamit na ginagamit natin sa pagkain. So, ayun lang po. So, ayan, pakulo, pakulo, pakulo. Charan! Painitan na.